Have you ever heard the new heaven and the new earth? Ito'y patungkol po sa bagong langit at bagong lupa. Ngayon, tatalakayin natin ito, mga kapatid. Babasahin natin sa banal na kasulatan ang mga bagay na ating matutunghayan ngayon. Patungkol po sa bagong langit. Pero bagong lahat, mga kapatid ko sa Panginoon, huwag kalimutan mag-share at subscribe. Isa sa pinakamagandang plano, mga kapatid, ng Panginoong Diyos na mababasa natin sa Biblia ay ito'y patungkol sa bagong langit at bagong lupa. Mababasa po natin sa Revelation chapter 21. It's all about the new heaven and the new earth, the new city, the new Jerusalem. Inahanyahan ko po kayo panoorin ang video ito hanggang sa huli. God bless. Ano nga ba ang bagong langit at bagong lupa ayon sa Biblia? Sapagkat kung may bagong langit at bagong lupa, ano ang nangyayari sa langit at lupa na nilikha ng Diyos? Sa Genesis chapter 1 verse 1. The Bible say in Revelation chapter 21 verse 1 down to 2, and I saw a new heaven and a new earth, for the first heaven and the first earth were passed away, and there was no more sea. And I, John, saw the holy city, New Jerusalem, coming down from God out of heaven, prepared as a bride adorned for her husband. So ano na nga ba ang nangyari sa dating langit at lupa na nilikha ng Panginoong Diyos sa Genesis chapter 1 verse 1? Na ang mundong ito ay kasalukuyang tinitirhan natin ngayon. Saan nga ba ang patutunguhan ng mundong ito pagdating ng panahon ng Diyos? Mga kaibigan, makinig na mabuti dahil sa susunod na verse malalaman natin ang patutunguhan at mapupuntahan ng mundong ating tinitirhan ngayon. Ito na, mga kapatid, ang dating langit at lupa ay nasasabi dito sa 2 Peter chapter 3 verse 7. But the heavens and the earth, which are now preserved by the same word, are reserved for the fire until the day of judgment and perdition of ungodly men. Ibig sabihin, ang mundong kasalukuyang tinitirhan natin ngayon, mga kaibigan at mga kapatid, ay inihanda na lamang ng Panginoon Diyos pagdating ng hukom na siyang susunugin sa kalayo o apoy sa panahon ng hukom ng Diyos. Isang napakakilabot na kakatotohanan, mga kaibigan at mga kapatid, sapagkat ngayon inyong nabasa at nakita ang napakalaking katotohanan patungkol sa bagong langit at bagong lupa. Ikaw ngayon, kaibigan, kung tatanungin kita ngayon, saan ka mang dako sa mundong nanonood ngayon sa video ito, ano ang mas mahalaga sa iyo? Ang mundong ito na susunugin lamang ng Diyos pagdating na panahon ng hukom, o ang bagong langit at bagong lupa? Mga kapatid, makinig kang mabuti. Ito ang sabi ng Diyos na dapat mong gawin. Matthew chapter 24 verse 44. Therefore, you also be ready, for the Son of Man is coming at an hour you do not expect. Ano nga ba ang sabi ng Diyos? Always be ready. Ang tanong ngayon, mga kaibigan at kapatid, handa na ba kayo sa pagdating ng Panginoong Hesukristo? Anong klaseng preparation ang ginagawa mo ngayon? Siguro busy ka ngayon sa mga paghahanda mo sa buhay.
Siguro wala kang time para sa Panginoon ngayon. Siguro grabe ang preparasyon ng tao ngayon patungkol sa kanyang ngayon at hindi niya iniisip kung ano ang mangyayari bukas. Kapatid, kung meron ka mang paghahanda na gagawin sa buhay mo ngayon, isa lamang ang sabi ng Diyos: paghandaan mo ang kanyang pagbabalik. Paghandaan mo ang bagong langit at bagong lupa. Ito po ang katotohanan, mga kapatid. Very sensitive topic po ito ngayon. Ang tanong, sino-sino lang nga ba ang makapasok sa bagong langit at bagong lupa? Totoo ba ang sabi ng mundo o relihiyon na pag namatay ang tao ay papasok lahat sa langit? Totoo ba ang sabi ng relihiyon na ang lahat ng tao ay uuwi lahat sa langit? Kaibigan ko at mga kapatid, makinig kayong mabuti sa sandaling ito. That is Satan's lie. Isang napakalaking kasinungalingan ng dyablo po, mga kapatid, ang papaniwalain ng mga tao na pag namatay ang lahat ng tao ay uuwi sa langit. Ito'y kanyang mabisang paraan upang linlangin ka, upang ikaw ay mabulag sa katotohanan. At ito ang kanyang pinakamabisang weapons para mapaniwala ang mga tao. Mga kaibigan, sa sandaling ito, makinig kang mabuti. Ang katotohanan ay hindi lahat ng tao ang makapunta sa langit. Bagamat sa Biblia mababasa natin kung sino-sino lamang ang makapasok sa kaluwalhatian ng Panginoong Jesucristo, sa kaluwalhatian ng Panginoong Diyos. Ayon dito sa Biblia, Matthew chapter 7 verse 21, not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven, but he who does the will of my Father who is in heaven. Ayan po mga kapatid, napakalinaw po ang sabi ng Biblia. Hindi po lahat ang makapasok sa kingdom of God. Kaya isang napakalaking kasinungalingan ng dyablo ang papaniwalain ang lahat ng mga tao na kung sila daw ay mamamatay, sa langit daw lahat uuwi. Ito'y kanyang napakalaking kasinungalingan upang ang tao ay hindi magbabago, magpatuloy sa kanilang mga bisyo, magpatuloy ang mga tao sa mga walang kwentang buhay dito sa lupa, upang ang tao ay patuloy na gumawa ng makasalanan, marumi sa harap ng Panginoon, sapagkat sa kanilang isipan ay okay lang ito sa harap ng Diyos. Bagamat sasabihin ko sa iyo ngayon, mga kapatid, sa bagong langit at bagong lupa, which is the New Jerusalem, ay hindi po pwede ang mga makasalanang tao doon. So sino nga ba ang pwedeng makapunta doon sa kaluwalhatian ng Panginoong Diyos o sa tinatawag nating bagong langit at bagong lupa? Mga kapatid, panahon na para basahin natin ang Biblia. Number 1, ang makapasok po sa bagong langit at bagong lupa, which is the New Jerusalem. Number 1 is a bride adorned for her husband. Mababasa po natin sa Revelation chapter 21 verse 2. And I saw the holy city, New Jerusalem, coming down out of heaven from God, made ready as a bride adorned for her husband. Only the bride can enter into the New Jerusalem. Ano po ba ang bride, mga kapatid?
The bride is the church of God. Ito po yung mga mananampalataya sa Panginoong Hesukristo. Ang papakasalan sa pagbalik ng Panginoong Hesukristo. Ito po yung mga taong nabago ang buhay, tumanggap sa Panginoon at nagsilbi sa Panginoon. Ito po yung mga mananampalataya na naglilingkod ngayon sa Panginoong Hesukristo. The bride, sila po yung pakakasalan ng Panginoong Hesukristo. Sila po yung makapasok sa kalwalhatian ng Panginoong Diyos, which is the New Jerusalem. Ang simple at pinaka-importanting tanong ngayon, kapatid, sa iyong buhay: are you belong to the bride of Christ? Are you belong to the bride na siyang pakakasalan ng Panginoong Hesukristo pagdating ng panahon? Uulitin ko, a bride adored for her husband. Number 2.